guys, good morning. Ito, work mode ako ngayon. Pawis na agad ako. Sobrang yung pawis ko. Tignan nyo naman guys yung tambak ng aking mga paplansya. Yung isang basket. Ayan pa may nakasabit. Diyos ko, punong-puno yung nakabasket. Tapos yan. Ayan na yung natapos ko. Medyo madami na. Start na tayo. Ito naman ngayon ang aking exercise. Planchador tayo ngayon. Ayan. Ang dami kong pa-planchahin guys. Ito ang exercise ko today. Plancha. 5 oras na plancha. Sakit pa rin ang ngipin ko. Tingnan nyo kung gaano kahirap kung pinaplansya ko. Ito. Abaya nila to. Abaya. Abaya to ng mga babae dito. Yan po yung pinaplansya ko dito. Ayan. Ayan, diba? Yan, nakadura si mama. Ayan. Sabay yung hirap. Tapos na ako ng isa. Oh, tapos 'di ba, isa pa lang yung natatapos ko, ang tagal-tagal ko. Paano pa kaya yung ang dami nakatambak diyan at isa pang basket, 'di ba? Yun nga, ito na yung mga natapos ko. Nakita niyo ba, guys? Ayan. Ayan na yung mga natapos kong planchahin. Ayan. Sobrang pawis na si Kunyang Grace. See you later, guys. Bye. Hello, guys. Ayan, nagpa-deliver ako na
Krispy Kreme. Magmumukbang tayo ngayon, guys. Dumating na siya, kinuha ko sa baba. Kaya yun. Mataas na serve ko. Nandito na tayo. Nandito na ang Krispy Kreme. Ayan. Let's eat. Ayan guys. 5 PM pa lang dito sa Qatar time. Ito lang yung kakainin ko ngayon. Krispy Kreme at saka green tea. Ayan. Ayan na yung Krispy Kreme guys. Open natin. Ayan. Hindi ko naman yan siguro mauubos. Tara guys, kain tayo. Kakainin ko lang today is Krispy Kreme. Ayan, Krispy Kreme. Ayan guys, nakita nyo ba? Ayan, at saka magi-green tea lang ako ngayon. Green tea. Ayan, try natin. Let's eat guys. Ito muna unahin ko. Ang sarap siya. Mulog. Ang sarap siya. Hindi ko alam kung mauubos ko to. Pero hindi naman siguro. Hindi ko to mauubos. Parang ilang buwan na rin ata ako. Hindi ilang buwan. Parang ilang buwan na rin ako hindi nakakain. Siguro makakain ko lang mga 2 lang. Ang sarap na guys. Ang sarap. Sarap talaga. Alam niyo ba, ang mahal nito sa Pilipinas, pero dito, 25 lang. Pag delivery, 30 na kasi yung delivery charge is 5 lang. Ang sarap. Ang sarap. Comment down below kung anong susunod kong kakainin. Sige, ito. Kasi paborito ko. Ito. Oh. Gusto ko yung chocolate yung palaman. Parang puti yung palaman niya. Puti na. Ano ba yung kulay ng palaman nito? Tingnan natin. Oh, chocolate. Taray. Chocolate ng palaman niya. Sana yun nalang kinuha natin. Pero okay lang din to. Nung nasa Pilipinas ako, hindi ako nakakain ng ganito. Nung nag-abroad lang ako. Kasi mas mura dito. Alam niyo dito guys, di ba yung mga Lacoste, mga Guess, mga MK na bags. Sa atin ang mahal-mahal na niyan, no? Dito sa Qatar, ang mga tao dito pantay-pantay. Parang lahat mabibili mo kapag kasi mura lang kasi. As in mura lang siya, pero authentic din siya. Yung sobrang yayaman talaga dito pagka mga binibili na nila mga Bulgari, mga Tiffany, mga Gucci, Louis Vuitton, Hermes, yung mga ganun. Pang highest level na talaga yan, super duper. Pero yung mga MK Lacoste, yung parang
Sa katulad namin, kaya din namin bilhin kasi nga, medyo mura dito. Ang sarap guys. Sarap na. Sarap. Ang sarap, sarap. Since hindi ko ito mauubos, bukas na ulit. 5 o'clock pa lang dito. Mamaya 6, hindi na ako kakain. Sarap. Ayun na, hindi ko na mauubos. Ano na ako? Busog na ako. Kainin ko na lang ito bukas na ulit. Ang sarap. And magi-green tea ako. Lagi talaga ako nag-green tea. Ever since. Ayun nga. Yan lang yung dinner ko. Ganyan lang. Kasi tinatamad ako magluto. Ayun. Thank you for watching, guys. Bye!